Alrighty, it is I, Manong Jireh. And ngayon, i-explain ko sa inyo. Kasi sayang views, nagte-trend sila ngayon. And I wanna join in on the views, the fun, and the clout, Maggle. 2 to the 1, from the 1 to the 3. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more. Hindi naman sa pagmamayabang, pero we were part ng production ng BOTY Battle of the YouTubers, Maggle. So, kung tatanungin nyo, nagkatotoo yung sinabi ko nung huling vlog. Sali kayo, Battle of YouTuber. Battle of YouTuber. Yung ba yung nagbabasketball sila? I'll get the fame. Kasi putang ina, fame equals revenue. Money, Maggle. It's all about the money. Sir, sino man yung nag-handle ng Battle of the YouTubers? Di naman sa pagmamayabang. Medyo may skills kami sa pagbabasketball. Sige na, Sir Manny. Ay, Sir Manny ba? Ay, sabi mo kanina, it's all about the money. Pang-ina mo. Ayan, yung sinabi kong yan, nagkatotoo. Technically, nakasali kami sa BOTY, Battle of the YouTubers. Nakasali kami. How did that happen? How did all of this shit happen na naging staff kami? Paano nangyari yon? Hindi namin alam. Actually, ako rin eh. Nagulat din ako eh. Ay, kukunin kaming staff? Sige, why not? You know, why not? Mga kaunggoy, part din ng experience. So, ayun nga mga kaunggoy, we were there. Paano masabi? From may tinapon na tao, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. to may namakyo. NCR Capital City represent Capital City, yo! Capital City, yo! We were there. Kahit nung game time, yung basketball, tas yung mga boxing, nandun kami nun. Napanood namin yun. Ayun, lahat. Ay, ayun, lahat yan. Napanood namin na live. Hindi ako magsasabi ng spoilers, mga kaunggoy, sa nangyari sa mga... Yan. Hindi na namin sasabihin kung ano nangyari sa mga game time kasi pay-per-view. Kung gusto nyo manood, magbayad kayo, punyeta kayo, no? Magbayad kayo. Ano kayo? Libreng nood? Magbayad kayo, putang ina. 99 pesos lang naman eh. Parang ano lang yun eh, allowance lang yun sa school eh, no? Hindi ako magsasabi ng spoiler pero sa nakita ko, there were blood, a lot of shit happened. Basta ang daming nangyaring mga unexpected and some expected. So mga kaunggoy, ano masasabi namin na naging staff kami? Level up na ba to? Level up na ba to na naging staff kami ng Battle of the YouTubers? Yes! Di ba Ribani, naging part ka rin ng production? Yes, sir! Ayun, kasama ko si Ribani eh. Bakit hindi ka nag-vlog, Manong? Bakit hindi kayo nag-vlog? Bakit walang video na yung behind the scenes? Ba't hindi nyo binlog? Vlog opportunity yon. Bakit hindi nyo binlog? We did! Nag-vlog nga kami nung press con. Kasi yun yung pwedeng i-vlog eh. Nag-vlog kami nung press con. Nawala yung clips. Nakorrupt yung file. This computer sucks ass. Nilagay namin yung files dito. Nawala. Nakorrupt. It's a miracle na I haven't killed myself yet. Pero sayang yung vlog opportunities. May mga in-interview kami dun ng mga big fish na YouTubers. Basta yung mga, ayan, na-interview namin sila, most of them. Also, hindi din namin alam kung pwede kami mag-vlog nun kasi staff nga kami. Pero nung game time, hindi talaga pwede mag-vlog nun kasi pay-per-view eh. Kamusta experience ng pagiging production ng BOTY Battle of the YouTubers? Naranasan nyo na ba na buong araw hindi nyo naramdaman ng gutom? We were well fed ng press con at saka ng mismong game day. Hindi kami nagutom ni isang minuto. We were well fed, busog na busog kami. Dumating na nga sa point for the first time in my life na muntikan ko na tanggihan ang libreng pagkain. I made a promise na lahat ng libreng pagkain tatanggapin ko. Kasi pagkain eh, sayang eh, ang dami nagugutom sa labas. For the first time, sa sobrang busog ko, muntikan ko na sabihin na ayoko na. Link down below, VLOGGERSTV. Watch the Battle of the YouTubers. Kung meron man ulit silang game day, game night, check nyo na lang kung kailan. Facebook page nasa baba din, Battle of the YouTubers. 99 pesos, Maggle! Ayaw nga pala, nakita namin yun, yung boxing ring. I get to ring the bell though. Ako ang taga-ring ng bell. Kung meron man ako may pagmamayabang, ako ang nag-ring
taga-bell ringer ng boxing. Yung, ako nag-ring ng bell sa mga boxing. Pero kung tatanungin ako, gusto ko ba sumali sa Jan Battle of the YouTubers as a player? Sir, sino man yung nag-handle ng Battle of the YouTubers? Di naman sa pagmamayabang. Medyo may skills kami sa pagbabasketball. Why not? Depende sa kalaban. Kung masyadong magaling, wag... Sana ba? And that's the bottom line. Because Manong Jireh said so. Sayang yung mga nawalang clips na in-interview namin yung mga players. Fuck. Like, comment, share, and subscribe. Check nyo na yung mga future games. Bayad na kayo ng pay-per-view, mago. Doon nakasalala yung sweldo namin. Pag hindi kayo nagbayad ng pay-per-view, wala kaming isasweldo. So, ayun lang. Ito, end screen yan. No? Nakikita nyo yung mga ano dito. Ayan, yan, 20 seconds. Hindi pa rin ako makapaniwala, no? May tinapon talagang tao.